Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So, I want to share with you guys yung nabili kong guys, um, uh, Red Dragon. Ito yung box niya guys, yung Laxmi, yung mechanical gaming keyboard, which is yung blue switch. So, ito guys, actually tinitesting ko. Ganito kasi yung noise guys ng blue switch. Then ito, actually customized to eh. So, nabili ko to kanina guys. Actually, nakipag-meet up lang din ako. Medyo natawaran ko naman guys yung nagbenta. So, meron siyang keycap. Saka dito yung escape button niya. So, yan. Pwede kong kalasin yan guys. Pwede kong i-customize yan guys. And pwede ko rin palitan guys ng brown switch, green switch, red switch, yung Cherry MX switch guys. So maganda guys, hot swappable siya. Big sabihin pwede mo siyang palitan guys or customize guys. So yung value kasi nito guys, actually mga nasa 1,500 guys. Mabuti na lang nabili ko siya ng tinawaran ko si guys mga nasa 700 pesos. Ayun, pumayag naman guys. Mabuti naman guys, pumayag. So ito kasi yun guys, mechanical. So ayan siya. So ito guys yung pictures niya. Meron siyang high quality LED backlit mechanical gaming keyboard, which is high precision yung pagkakagawa or pagmamanufacture. Then double injection din yung keycaps niya. Then spill proof, so kahit na sabihin natin accidentally matapunan ng tubig, hindi siya masisira. So kumbaga pwede mo rin siyang i-disable guys yung Windows key for gaming. So yung supported niya guys na operating system guys is Windows XP, Vista, Windows 7, Windows 8 and Windows 10. Then yung cable niya guys is type C cable guys. So detachable siya guys. So ayan, kasaksak yan guys sa personal unit ko. So pwede na guys. Kaya pinili ko guys yung yung blue switch is good for gaming, good for typing. Then pagka pinrest mo kasi guys talagang medyo matunog siya. Yung talagang tunog niya. Pwede rin natin baguhin yung ilaw niyan guys. So susundan ko na lang din yung yung manufacturing niyan guys. So pwede mo switch yan sa different color. So at least guys, nagbibigay ako ng konting demonstration sa inyo. So sobrang ganda naman. Saka guys, saka nabili ko bago pa. Actually hinatid pa nga to nung nakakotse guys Kasi sabi niya, kaya binenta niya ng mura. Kasi daw to guys, exchange gift. So ayun, okay naman. So ayun yung niya. So ang bang rating niya is 5 volt, 250 milliamperes. So which is made in China siya guys. Pero guys, itong Red Dragon kasi guys, good for gaming. Yan guys Oh, napakaganda niya. Mamaya guys, check ko guys yung yung settings ng ilaw niya. So ang ganda guys matibay siya. Maganda yun, pwede mong kalasin kasi hot swappable siya. So ayun, medyo maganda naman yung ilaw niya guys Diba? Actually, tingin kasi ako sa website guys. Kumbaga diskarte lang Kumbaga let's say nagtitipid tayo or medyo tight yung budget natin. Tapos gusto niya na medyo good quality. Spot lang kayo guys sa marketplace. Kasi guys na ko to sa guys sa marketplace guys.
Pasensya na kayo sa background noise guys kasi medyo maingay. Ang dami kasi mga bata mga naglalaro sa labas. So ayan. Ayan yung tunog ng ano guys, ng mechanical na blue switch guys. Sa maganda nito guys, medyo compact yung design niya. So medyo napakaganda ng design niya guys. Biruin mo, kung aalis ka, at least pwede mo madala. Kahit sa laptop bag, pwede mong iisuksok yan guys. So eto, yun yung customized na sinwap nung nag-testing. Actually, tinesting niya lang. Kasi guys, fresh from the box pa. O syempre siguro dahil ayaw niya na siguro ng mechanical keyboard, nag-decide na lang siya na ibenta na lang para at least meron din siyang dagdag kita. So makakatulong to guys sa makakatulong to guys sa work from home ko guys. Kasi lalo na ako guys, naka work from home ako. And to guys yung setup ko din guys oh. Ayan siya. O kumbaga sa swap ko na lang din yung So at least dalawa yung setup ko. So pagka nagsawa ako guys, lipat lang ako ng station kasi mga nasa 4 naman yung station ko guys kasi medyo syempre pag naboring ako dito, lipat-lipat lang ako guys. Yun lang guys, kumbaga medyo maikli lang naman. Kung i-decide kayong bumili guys, sulit talaga yung pera nyo dito guys sa Red Dragon keyboard guys. Wala talagang pagsisigi. Wala talagang pagsisisi talaga. Ayos ba yun guys? So kung nakatulong tong video na to guys sa mga gustong bumili guys ng Red Dragon na mechanical switch or blue switch, kumbaga mga nagdi-decide, bili na kayo guys. So investment mo na rin to guys. So if in case guys na hindi ka pa napag-subscribe sa YouTube channel ko guys, huwag kalimutang mag-subscribe. Then hit mo na rin guys yung notification bell para updated ka sa mga bagong i-release ko na video. Maraming salamat.